guys, welcome back again into my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng slime. Pero itong slime na gagawin natin is dati ko pa po itong ingredient sa bahay. So ang kailangan po natin ay ito yung lalagyanan, and ito, and then kailangan natin ng glue. Ayan, glue na, and then Ariel. Yun guys, so bago muna natin ilagay ang i-shape na muna natin siya. Unti lang gagawin natin kasi pwede naman unti lang gagawin natin. So kasi dapat unti lang kasi malay nyo, lagi nyong sinasabi na lagi may nagsasabi sa mga vlogger dyan na nagagawa ng slime. Kaya guys, maliit muna kasi yung binili kong ring light gawa ng hindi pa naman tayo masyadong sikat. Smaller YouTuber pa lang tayo. Yung mga hanggang 25 lang yung yung mga nagre-ring light lang guys is yung mga matataas. Yung yung naglalaki lang ng ring light nila guys is yung mga matataas na vlogger. Mga malalaki na subscribers. So guys, since maliit pa lang naman yung subscribers ko, pero talaga guys, pag lumaki na talaga yung subscribers natin is bibili na ako ng tawag dito ng ring light. Yan. Kasi kailangan ko na rin siya sa malaki. Kapag malaki, kailangan ko na rin siya. Pero okay lang kahit maliit muna kasi tiis-tiis muna. Yung yung nagawa natin. So hinalo ko na dito yung ginawa ko. Sorry kung may naririnig kayong mga background noises. Kasi yung ibon namin ang kung natumba. So, ito po yung container na ginagamit ko. Ayan. Ayan. Uloy. Ariel. Malamang Ariel.
lalagyan natin siya ng spoon. Ayan guys, clear yan. Clear. Kasi guys, pag clear, maganda siyang maganda siyang maging clear. O, diba? Maganda din siyang maging pokey. Yan, poke. Maganda din siya i-poke and i-crunch. Oh! Po! So guys, abangan niyo yung skin peeling prank. Wait lang guys. Yan po yung slime. Wait. So, hawakan natin. Wait. So, yan po. Ayan po yung ilalim ko guys. Kung alam niyo lang. Ayan. Diba? Kamay na lang yung monopod natin. Ayan po yung slime. Sobrang ganda. As in. So mag-aano ako guys. Muna ang gagamitin natin pang monopod. Gawa ng ito muna. Gawa ng yung tripod ko ay sira. So para siyang butter. Ayan, hawakan na lang natin. Ayan, okay. Ayan. So, ito yung ayaw mag-focus. Focus. Ayan. Yan. So bye guys, thank you so much for watching this video. Please give it a big thumbs up, subscribe to my channel, and pakiclick na lang yung bell button sa ibaba, yung katabi niyang bell para ma-notify kayo every videos na gagawin ko. Opo.